Yan, nalagyan ng tubig. Waterproof yan. Ha? Waterproof. Ayoko nga po tuloy. Ayan ang ano, Teletubby. Ito yun! Para nagbabaril ka eh, na? Bang, bang. Oh, baka nakalus. Deng, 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 deng. Tinitikman niya yung tubig eh. Ay, tara na, hatid na kita doon. Sa mama. Ha? Alin? Biyak kang bebe. Kasi na yung ano. Hoy! Bakit? Okay na, bitbitin ka. Naka-slipper ka naman, diba? Nakabukas. Check kayo dito. Naantok na eh. Naantok na, tulog. Tulog na. Sige na, tulog na. Tulog na doon. Pag may dikit yung mukha mo kasi may ano. Kahapdi. Nahilang. Oh. Sige na, doon. Hoy, Nicole! Tatama daw sa bato yung ano! Oy! Tatama sa bato yung ano! Ano, Elia? Elia! Tatama sa bato yan. Akin na, matutusok. Dito ka lang. Dito ka sa gitna! Ay! Dito. Hindi mo kaya. Asan din siya? Huwag ka dyan. Tatama sa matusok yan. Ha? Wala na. Duwag na dyan sa bato. Ayun. Ganito ang sibat mo. Halika dito. Naka-sleeper ka ba? Oh, very good. Natuto na kayo ha? Sa pinagdaanan kagabi. Oh, yan ang lubog ka. Huwag na. Hindi na. Aray. Hindi na. Dito na tayo.